Mga kalapatids. Yung mga alaga ko, oh. Wala pa pong mga narating tong mga to. Training lang muna, wala pang karera dito sa Baguio. Ako po si Balaryaga Love ng Balaryaga Pets TV. Po yung mga alaga ko. Yan. Yan. So tayo sa mga breeder. Yan. Tun. Anong ginagawa mo dyan? Okay. Pang breeder na bagong pisa. Yan, baka masuksukan po natin ng club ring natin. Ang PBPL. Yan. Yan. Yun naman. Yan. Tatay ko lang po mag-post. Okay. Yan. Ito ang kasal. Giant dove yan, pangyaya. Sakali. Yan naman yung mga pliers natin. Yan. Mga young bird pliers. Bakit? Nilalamig. Malamig kasi dito sa Baguio. Ito naman ang mga cock section. Yan po. Mga cock natin. Yan po. Mga cock section. Mga cock po yan. Ang loaf. Balaryaga loaf na wala pang napatunayan. Bago lang po ako sa sa racing pigeon. Alaalaga lang po talaga. Although may club na noon na BBRPC 2007, hindi pa ako gaano nakikipag-karera. Breeding lang muna ako, breeding, yan. Tapos ngayon medyo nagbalik ako 2019. Yun, ang dami ng umusbong, ang gagaling. So, yun, marami na rin akong natutunan paano magkondisyon, kung paano mag-breed. Yan, natuto lang din ako sa inyo mga kalapatids. Mga idol sa maalagang magaling. Yung mga nagpapatapos na, yung mga nagcha-champion na, yan. Mga vloggers, mga kalapatid. Isa ako sa mga sumusubaybay. Balaryaga Pet TV. Sana po suportahan nyo rin ang first vlog ko. Yan. Pa mga pets, okay? Ito, ang yaya ko talaga. Yan ang giant dove ko. Alay, maliit pa nga ito eh. Pero yan, pag nagsubo yan, bastante sinusubo yan. Yan. Welcome po kayo sa Muntikong Loaf. Yan.
mga pliers. Lockdown kasi dito sa amin, kaya lock cage din yung mga ibon natin. Baka makakuha ng bird flu sa taas. May bird flu sa Nueva Ecija, baka lumakas ang hangin, masagip ng bagyo. Bukas makalawa na siguro tayo paparonda. Yan, mga kalapatids. Update ko kayo sa susunod na mga video ko. Salamat.